chains that binds me and all impurities. Praising you is what I love to do, and I don't want to know that you love them too. In your hands, Lord, I feel your sweet caress. In your hands, Lord, my life is so secure.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong napakabait na Diyos na buhay. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, payapa tayong lubos. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, kapag tayo po ay naririto sa ating pananambahan, ibig sabihin, mga minamahal, wala tayong worries kung ano man ang maiwan natin sa ating mga tahanan, mga minamahal. Amen. Wala tayong pag-aalala, mga minamahal, doon sa ating mga negosyo, sa ating mga trabaho, sapagkat sabi nga po, payapa tayong lubos sapagkat ang ating tiwala ay nasa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't kailangan tayo magsikap, mga minamahal. Amen? Sikapin po nating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay nakaramdam ng grabing kagalakan, yan ang pagpapala, mga minamahal. Amen? Pinakamalaking pagpapala. Amen. Sa buhay ng isang Kristiyano. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, ating pong beloved Brother Cesar Ibanez Sr. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? Atin pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At maghanda na rin po ang ating pong mga beloved singers. Amen? Para po sa kanilang special number para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Ang Lord. paggalang at pagkilala sa mga Pastor Weldestado Almeida. Ganun pa pagunit at alaala ng ating Assistant Pastor Alina C. Almeida. Kabalikat ng kanyang manggagawa, kanyang beloved children. Ganun po sa ating lahat. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Una po sa lahat, ang papapatotoo ko lamang po ay ang mga panahon na ako po'y wala pa po ako rito, na ako po ay puno ng masyadong pagkilala sa aking sarili sapagkat ang feeling ko nung panahon na yun ay parang madali lang ang buhay, parang simple lang kasi lahat ay nakukuha ko ng mabilis na pamamaraan. Unang-una ay nakapag-aral po ako sa aking eskwela na hindi man lang ako gumamit ng tinatawag na sobrang parubdob na pag-aaral, kundi normal lang na pang estudyante. Ngunit naging scholar po ako ng eskwelahan na yon, na isa sa kinikilalang eskwelahan sa Maynila. At ganoon po, nung makagraduate ako, hindi na rin po ganun kahirap sa akin ang pagtatrabaho dahil kung ano ang ininais ko ng mga panahon na kumpanya ang pupuntahan ko, doon din mismo ako napunta. At ang kumpanya na yun ay isa sa kinikilalang kumpanya sa Pilipinas o tinatawag na multinational companies. So, parang ang tingin ko sa akin ay napakagaling ko na at napakahusay na. Hanggang dumating sa punto na nagkaroon kami ng retrenchment at sabi ko, ito na yung panahon na magkakaroon ako ng pagkakataon sa sarili ko dahil meron akong perang hawak, magagamit ko na ng higit yung aking kaalaman sa aking sarili. Isang mga pamamaraan ng tinatawag na business plan, feasibility study, at lalo pa kakombinasyon ko pa ang asawa ko na may graduate din na accountancy. Sapagkat ako po, nung matapos po ako ng koleyo, ako po ay graduate ng Bachelor's Commerce in Management po. So, sabi ko, gumawa po ako ng sarili kong business plan, may sariling feasibility study, nag-forecast po ako, gumawa ako ng mga idea. So, sa tingin ko na yun, talagang, sabi ko, perfect na ito dahil pagdating naman sa financial aspect, andyan naman yung asawa ko, so maganda na magiging outcome nito, sabi ko sa sarili ko. Ngunit, hindi pa rin ako nagsiguro doon. Kumuha pa ako ng tinatawag na other consultant or other parties na i-confirm kung gaano katotoo to. So, nagpa-consulta ako sa mga business consultant, sa mga advisor, kung okay ba talaga yung ginawa kong feasibility study. At hindi nga ako nagkamali, pati sila ay na-impress, nagulat, sapagat nakita nila yung makinarya ng mga ideas na mga ginawa ko at na-impress talaga sila sa ganon at ginawa nga idea. Ngunit, doon dumating ang punto na ang kapamaraanan ng tao hindi kapamaraanan ng Diyos.
Ngunit dahil sa isang iglap lang, hindi lumipas ang isang taon na yon na pagninegosyo ko na yon, ay bigla naglaho na lang yung aking kaperahan na kung tutusin, ito ay sapat na. Sapagkat yung mga ibang negosyante hindi man umabot ng ganong puhunan na nasa milyon, pero nagiging matagumpay sila samantala yung sa akin ay halos nandoon na po yung puhunan ko pero hindi pa rin ako nakapanaig. So ibig sabihin talagang dumating yung punto na talagang parang hindi naman ako nalugmok pero parang nanghina ako ng konti sa aking sarili. Hanggang sa dumating sa punto na nakapagtrabaho ako ulit at dumulog ako sa ating mahal na Panginoon. At ang sinabi ko, dahil unang-una wala na rin po ako sa kapamahalanan ng aking mga anak at ng aking pamilya dahil ako po ay napalayo na sa kanila. Doon ako nagkaroon ng takot at pangamba dahil hindi ko na po sila personal na mapapamahalaanan. Dahil po ako po ay lumaki sa isang lugar na kung saan ay malingat ka lang ay ang mga gamit mo ay nawala na. Lahat po ng mga magagaling ay nandun na po sa lugar namin. Magaling po silang magnakaw, manlinlang ng mga kapwa, mangharas ng kapwa. Sapagkat yung lugar ko po na kinalakhan ay masasabi natin na nasa remote area. O kung tinatawag na squatters area. So, doon po sa lugar namin na yun, doon po umiikot yung tinatawag na survival of the fittest o malakas na tao. Kung malakas ka, doon ka. Kaya umaasa ako lagi sa sarili ko na kailangan magaling ako, matikas na parang mahusay sa lahat. So, doon ako dumulog sa ating mahal na Panginoon na ituro at bigyan kami ng kung saan kami ang aming buong sambahay na may guide, may proteksyonan sa kabila ng wala ako sa kanila. At hindi naman po nagmula at dininog ng Panginoon ng aking panalangin. At yung panalangin ko na ito ay dito na nga po kami dinilog sa ating kongregasyon na James Jesus Merkel International Ministry. At dito po, nasubukan ko na po at pinakita po sa akin ng mga himala at mga bagay na hindi mo makikita o hindi mo mapapatunayan nang hindi nakakaroon ng himala. Dahil yung aking pong ikatlong anak, noon po siyang tumatakbo po dyan sa ating po paglabas po rito sa ating banal na pananambahan, bigla pong may umahagibis na motor. At sa isang bigla pong yung motor ay napahinto. Ganon din po ang aking anak. Na kung tutusin po, hindi po kakayaning maghinto ng basta-basta ang motor na iyo. At bigla na lang siyang napaiwas. At yung anak ko, sa halip na mananakbo ang bata, bigla na lang po siyang na-frozen nang hindi na inaasahan. Sapagat alam naman na po natin yung bata, kaya anong mangyari pagka bigla pong nanakbo yan, wala pong titigil yan hanggat hindi mo pinipigilan. At ganun po ang kapangyarihan at milagro na ganap sa aking ikatlong anak na yon. At hindi pa po nagmulat ando na pinakita sa akin ng milagro na yan. Noon pong yung anak ko po ay nadapa po siya dahil sa kahabol niya sa tricycle na puno ng ilang sakong kaban. Bukod pa yung pasahero niya sa loob, siya po ay nagulungan sa ilalim ng tricycle na yon. At nakaladkad pa po siya ng mga bakal sa ilalim. At mayroon pa ho talaga nakasaksi na isa niyang pinsan na isa lang nabigkas, patay si Ferdinand. Yan po yung pangalan ng anak ko. Ngunit sa proteksyon at gabay na pinagalaw sa panalangin ng ating mahal na pastor, kabalikat ang mga magagawa, pinag-ingatan ng anak ko, bigla na lamang Praise the Lord! at nagpagpag na Hallelujah! lamang po siya. At sa mga milagro na yan po, hindi pa lamang po dyan, ipinakita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang panalangin na magmamanifest po sa atin. Dumating po sa punto na yun na nga po, na-bankrupt na po ang aming negosyo at muli po kaming bumangon. At gano'n na lang po yung negosyo ko na po na yun na isang branches lamang po dahil po sumubok ulit kami mag-asawa, siya na lamang po mag-isa at pinaubayan na lang namin sa Panginoon. Hindi po ako nagbigay ng mga advices sa Kanya. Ang sabi ko, Diyos na ang bahalang kumilos kung ano man. Kung ipagkakaloob ng Panginoon, negosyo mo na yan, negosyo natin yan, ibibigay yan. Bibigyan lamang niya tayo ng right knowledge and wisdom. At indeed, yun na nga po ang ginawa namin. Nagpatuloy lamang kami ng pananambahan. Nagpatuloy kami ng pagbibigay ng tamang ikaput-handog na isang itinuro sa atin. At yung aming pinapangarap ng negosyo ay hindi lamang basta negosyo yung pinagkaloob, kundi isang na tinatawag na isa sa pinakamalaki ng negosyo sapagkat ito pong negosyo namin na to ay nagkaroon na po ng 4 na sangay o branches Praise the Lord! sa ating pong Hallelujah! Pangasinan. Kaya glory to God lamang po. At hindi lamang po dyan sa financial pinagkaloob ang aming pagpapala. Sa totoo lang, habang tinatawag nga na may sinasabi nga, habang lumalaki ang iyong kabuhay, lumalaki rin yung pagkakautang. Ngunit pagkakautang lang yan na kung titignan mo ang Panginoon ay wala sa kahibla o wala sa kung sinagap ng Panginoon ng pagpapala, yan ay pagkakaloob.
At hindi lamang po dyan ang pagpapaling binagay sa amin sa pinansyal. Maging din sa aking mga anak na sa kabila ng wala ako at malayo ako sa kanila, ang aking anak ay nakapagtapos, ng dalawa na po sa kanila, nakapagtapos na po ng kanilang ninais na kurso. At hindi lamang po sila nakapagtapos, kundi meron din po silang tinatawag na karangalang magit sa kanilang Praise the Lord. pinag-aralan. Hallelujah. At yung kanila pong napagtapos na kurso na yon, yan din po ang nagamit nila upang mapaunlad at mapalaki nila ang sarili na hindi na kinakailangang maging kaakibat ako, kaagapay ako, kundi sila na po ay pinatayo ng ating mahal na Panginoong Hesus sa kanilang negosyo, sa Praise kanilang the Lord. Hallelujah. kursong kinuha. At ganoon na rin po, hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin po kaming lubos na nananalangin pananampalataya at ang kahilingan namin at ang panalangin namin ay patuloy namin inihiling sa Panginoon sapagkat kagaya nga po na sinabi na ang hinihiling pala natin sa Panginoon ay sa akin lamang pong pangunawa na ang panalangin pala namin sa ginagawa lang po namin ay kailangan palang idinudulog palagi sa ating mahal na Panginoon. Amen. Upang ito Praise ay the Lord. parang dinidilig, habang dinidilig lalong lumalago. Kaya naman po, yun ang ginagawa namin. Dumadalo po kami rito at inibigay ang sapat at higit na ikapot handog na ating iniukol para sa Panginoon. Kaya ang mataas na paburit pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Malakas na palakpak para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Cesar Ibanez Sr. sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Walang kalugihan kapag tayo po ay naglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag lumakad tayo ng sariling atin, nagtiwala tayo sa ating sariling kakayanan, sa ating lakas, mga minamahal, suntok sa buwan ang ating gagawin. So, balit kapag tayo po ay lumakad, lagi nating kasama ang ating pong pinakamamalaking Panginoon, isang tiyak na bagay. Tayo po ay magtatagumpay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating pong mga beloved singers and beloved mimers, amen? Tayo po mga minamahal ay tumayo muli at tayo po'y magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, it's rain. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly train. I just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Muli, maminamahal, tayo po ay manatiling nakatayo, maminamahal. At o kaya na po, ating pong samahan mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga pinagpalang beloved singers and beloved mimers para po sa kanilang special number. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, beloved singers and beloved mimers. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po kami umawit ng papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat po ng bumubuo ng beloved singers and beloved mimers, kami po ay taus-pusong bumabati sa lahat ng ilaw ng tahanan,
beloved Mami, beloved Mama, beloved Nanay, sa ating pong beloved Ate Les, at sa ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda ng Happy Mother's Day. Praise the Lord.
feet to rest my shoes on my tired feet. Tell me I'm proud of you when my team again, and all those bedtime stories are kissed and off to sleep. Thank you, Mother, for all the times we spent down on our knees. Thank you, Lord
papuri at paglalawalhati ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong mga beloved singers and beloved mimers. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakasarap magminamahal. Amen. Napakasarap maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo po magminamahal, kasama pa rin natin hanggang sa mga oras na ito yung ating pong mga beloved nanay, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating pong mga beloved anak, mga minamahal. Amen. Pakamahalin po natin ang ating pong mga beloved nanay, mga minamahal. Amen. Napakahirap po, mga minamahal. Napakahirap mawalan ng isang ina, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag natin silang bibigyan ng sakit ng ulo, mga minamahal. Amen. Pagkamahalin po natin sila, mga minamahal, habang sila ay malakas pa, habang sila ay may buhay pa, mga minamahal, mahalin na po natin sila ng todo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, minamahal, ating pong beloved kapatid, siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong beloved Sister Christian Bigaong, praise the Lord. Atin na pong inagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, mga minamahal, pasalamatan ko ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, sa kanyang kabutihan, mga minamahal, sapagkat noong araw po ng Sabado, kahapon po, mga minamahal, napakabait ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos, mga minamahal, ng overnight, mga minamahal, overnight prayer, mga minamahal, worship, Sabado, meron pong trabaho ang iyong abang lingkod. Nandiyan po yung kalakasan na ipinagkakaloob. Talagang wala pang tulog ang iyong abang lingkod. Talagang walang pahinga, mga minamahal. At maghapon na sa pagdi-deliver, mga minamahal. Pinasasalamatan ko ang ating pong pinakamalapang Diyos sa biyayang yan, mga minamahal, na patuloy na ipinuprovide ang lahat ng aming mga pangailangan. Yung kalakasan, mga minamahal. Amen. Kahit nagdi-deliver ako, mga minamahal, maghapon sa kalsada, kahit mainit ang panahon, mga minamahal, nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. May nadadaanan ako, mga minamahal, mga na-aksidente po sila, mga minamahal, mga motor, nagbanggaan, tricycle, kontra sa four wheels, mga minamahal, talagang wasak na wasak yung tricycle, mga minamahal. Maging yung bumper ng kotse, mga minamahal, sira po, mga minamahal. At makikita mo yung driver ng tricycle, kaawa-awa yung kanyang kalagayan, mga minamahal. Nakahiga doon sa gilid, sa damuhan, talagang naliligo sa kanyang sariling dugo, mga minamahal. Gaano tayo kapalad, mga minamahal. Tayong pinagpalang lubos ng mga anak ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y pinag-iingatan, saan man tayo pumunta, mula sa ating paglabas sa ating mga tahanan, mga minamahal. Lumabas tayo sa ating tahanan, buo tayo, walang nabawas, mga minamahal. Pagbalik natin sa ating tahanan, ganun pa rin, mga minamahal. Ganyan mag-ingat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't mga minamahal, patuloy kong pinasasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, talamak sa bisyo. Talamak sa pag-inom ng alak, sa paggamit ng marijuana, mga minamahal, membro pa rin ng fraternity, mga minamahal. Kapag ang inyong abang lingkod nasa impluensya ng ipinagbabawal, mga minamahal, na gamot, ay gumagawa, mga minamahal, ng hindi kaaya-aya, mga minamahal. Pupunta sa plaza, mga minamahal, kung sinong matiyempuhan, mga minamahal, kung sinong masalubong, basta na lamang namin sinusuntok, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang buhay ng ibang lingkod. Walang pakialam, mga minamahal. Talagang yung buhay namin noon, yung abang lingkod, patapon po, mga minamahal. Walang pakialam kung anong mangyari, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat
Hindi sa panaginip, hindi sumagi sa aking isipan na ako'y maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi sa aking panaginip, sumagi sa aking isipan na isa ang iyong abang lingkod na kahahabagan at gagamitin sa kanyang banal na ubasan. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At kung ang ating pong beloved kapatid ay nakahanda na po, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, upang tumakas yung demonyo na antok, mga minamahal. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At atin na pong pinagkakaloob ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved sister Christine Bigaong. Amen? Para po sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sundan po ng ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. din po nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, sa ating mga beloved live webcast viewers. Magandang hapon na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa araw na to, yung abang lingkod din po ay kinahabagan upang makapagpahayag po ng mga himalang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Dahil po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw na to dahil pinagkaluban po tayo ng isang magandang panahon po. Ay papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ngayong araw po, nais ko rin pong batiin po lahat po ng mga ina ng tahanan, lahat ng ilaw ng tahanan ng isang happy Mother's Day po sa inyong lahat. Praise the Lord. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sariwain ko po yung ginawang himala sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil noon po ako rin po nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy po. Nariyan po na buong katawan ko po ay nagkaroon po ng maliliit na butlig at ngunit sa aking mga palad at sa aking mga paa, tunay nga po kasing lalaki po ng butil ng mais ang lumabas po na allergy dyan, na rashes. Nariyan po na that time po ang mga beloved loved ones po ay dinala po ako sa iba-ibang doktor. Ngunit yung gamot na ibinibigay sa yung abang lingkod ay pare-pares lang po. Yung lotion, pares lang po na tabletas yung binibigay sa akin. Tinitake ko po yan, pinapahid ko po sa aking balat. Ngunit walang kagalingan na yung abang lingkod. Nariyan po na dahil wala pong pag-asang nahanap sa mga doktor, nariyan po na lumapit po kami sa mga albularyo. At nariyan po na kung ano-ano pong ginawa sa akin, may mga sinabi po silang gagawin po namin. Yan po, ginawa po namin. Nariyan po na wala pa rin pong gagalingan ng obang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung ako'y naabot po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord Amen. at Praise the Lord. nakadalo po sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa San Carlos Outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na rin po yung pagpapagaling, pinagkaloob sa akin ng obang lingkod. Tunay nga po na kung dati-rati po, hindi po ako pwedeng kumain ng lahat ng malalansang pagkain. Ngunit ngayon po, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat po ng naisip ko pong pagkain na nariyan po na pwede ko na pong kainin dahil nariyan po yung pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Nariyan po, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa pag-iingat din po sa iyong abang lingkod dahil naka-encounter po ako ng muntik po na disgrasya dahil one time po pauwi na po ako galing pong school. Yung sinasakyan ko pong jeep, hindi ko po alam na sobrang bilis po dahil yung mga jeep po dun sa may dako po ng Rizal, ganong klaseng jeep po yung mga
laging nasasakyan doon. Nariyan po na habang nakasakay po ako, sa sobrang bilis po ng jeep, yung mga ibang pasahero po na pumapara upang sumakay, hindi po niya nahihintuan at hindi po nakakasakay. Nariyan po na, doon na po sa part na pababa at double highway po, nariyan po na dapat babagal po kami that part. Ngunit hindi po kami bumagal, bagkus lalo po kaming bumilis dahil nga po pababa po yung daan. Nariyan po na tinignan ko po yung driver. Tignan ko po yung paa niya. Inaapakan niyang paulit-ulit yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal o humihinto man. Nariyan po na wala pong brake yung aming sinasakyang jeep. At that time po, bilang tao po, nakaramdam po ako ng kaba, ngunit pinaisip sa akin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na isigaw yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name, dahil yun po yung turo na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, kailangan natin sambitin yung mga katagang yun. Nariyan po na, that time po patuloy po yung pagsambit ko ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Nariyan po na nakapikit na po yung abang lingkod at habang nakapikit po ako, nariyan po na pinagpasamalapunan ko na po yung sitwasyon po namin that time na siya na pong bahala sa amin. Nariyan po na hindi po bumibigo ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil po habang nakapikit po yung abang lingkod at nagsasambit po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Nariyan po unti-unti ko pong naramdaman na bumabagal na po yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito'y tuluyang tumigil at kami po iniligtas na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil din po sa pagsasaayos po na aming buhay dahil noon po talamak po sa halak ang aking beloved father. Every holiday po yan, wala po sa bahay ni Pasko, bagong taon, hindi po siya nag-celebrate kasama namin. Nariyan po na pagka uwi po siya galing po sa mga barkada po niya, nariyan po na nagtatalo po sila ng aking beloved mother. At nariyan po na wala pong katahimikan yung pamilya po namin that time. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya rin po inaabot ng kapangyarihan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po ay binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggal po yung kanyang pag-iinom po ng alak. At nariyan po na pinagkalooban po kami ng tahimik at matiwasay na pamilya. Nagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pang-araw-araw na aming pangangailangan, tunay nga po hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago bawat araw ang pinagkakaloob niyang pagpapala sa amin. Nariyan po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan at kalusugan na patuloy niyo pinagkakaloob sa bawat isa po sa amin. Nariyan din po na nagpapasalamat po ako higit po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy kinakahabagan ng ubang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal po malakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galubis po sa ating beloved sister Christian Bigaong. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Ganyan magpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Lahat ibibigay ng mahal na Panginoon. Ang kagalingan ng ating magkaramdaman, ang pagpuprovide natin pangailangan, ang pag-iingat sa bawat isa sa atin, ang pagsasaayos ng ating magulong mga tahanan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? At atin na pong ipinagkakaloob, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong mga beloved mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong buwabati sa ating pong dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa ating pong beloved Ate Les, at sa inyo po mga beloved nanay, mama, lola, lahat ng ilaw ng tahanan, kami po ay taos-pusong buwabati ng Happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Lately, I've been winning battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my teeth, but they don't see inside of me. I'm hiding on my teeth. They don't know that I come running home when I fall down, and they don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just one who's deep inside this warrior. The warrior is a giant. Even prison. Unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, but they don't see the enemy. They lay me at his feet, and they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just the one, 'cause deep inside this I'm more. The warrior is a giant. They don't know that when I fall down, they don't know. When no one is around, I drop my sword and cry for just the one. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a giant. Now they don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just the one. 'Cause we love you, Lord. We love you, Lord. Even please, Lord. Even unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. I never face you. I love you, Lord. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just the one. 'Cause deep inside this armor,
They don't know that I come running home when I fall down. I love you, Lord. Hallelujah. Drop my sword and cry for just a while. Beside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know. Oh, yes. Even praise the to sleep inside this armor. The warrior is a child. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Napakadakila ng Diyos, mami naman. Ay, God! Hindi nauubos ang kanyang kahabagan. Aming mga minamahal na mga bisita, huwag kayong manood. Magsigab ang bawat isa. Sagana magmahal at magpala ang Diyos. Ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan sa mga oras nito. All you have to say, invite Him in your heart. Kausapin mo, mahal na Panginoon, ano mang kahirapan na iyong tinatamasa sa oras na ito, bakit na tayo na ikaw ay lumuluhan at tatakot, ano mang bagay na kabigatan meron ka. Handa ang Diyos makinig sa iyo. Sa oras na ito, mga minamahal, para sa huling awitin, tayo muna dumalangin. Dakilang Diyos namang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapan ng Isus. Akala ng marami, malakas kami. Pero sa totoo lang, alam mo, kailangan ka namin sa aming buhay. Tangin naming pag-asa, maramdaman parati ang iyong banal na presensya. Upang lumakas kami at patuloy na lumakad ayon sa iyong banal na kalooban. Humingi kami ng kapatawaran, sabo kami nasumpa sa pagkasala. Ribo sa aming bungaling awitin, kumilos ka muli mainam. Upang sa aming mga kapatid, ipanakadama, sila rin po'y pagpalain mo. Ito ang aming samot pananay sa pandalangin na aming kinagat ng Evangelista Estrada Armeda. Ay pumawi naman ang manggagaw sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Therefore we testify. God bless you, beloved one. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Glory, hallelujah. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Glory, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang tayo po'y lubos na pinagpala. Amen. Amen. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At every time, sabi nga, every day is a blessing. Bawat umaga o bawat araw, ito po'y pagpapala galing sa ating pumahal na Panginoon. Amen. Muli, ako'y bumabati sa
ating lahat ng ating mga minamahal na mga bisita ng isang magandang hapon sa ating pong beloved brethren na talagang nandiyan, na talagang kamula kanina pa. Bagamat first time na sila po mga minamahal na makadalo, ay talagang kanilang pinapakinggang mainam ang mga pagpapala at ang mga ginagawa natin dito mga minamahal. Huwag po kayong magtaka at yan po mga minamahal, nakikita nyo ito bawang kalooban po ng ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. A pleasant afternoon po sa ating mga beloved visitors, may sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po amin pong inaanyi at patuloy at hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain ay kayo po makapanood at makatunghay ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Well Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, ating beloved elders, beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po ako mga minamahal sa maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sapagkat napaka-inam na from time to time, tayo po ay ma-remind sa banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang talagang kalaban natin dito personally sa kanya-kanya mga anak ng Diyos, talagang hindi lang nakakalimutan, kundi talagang sinasadyang kalimutan. I-justify yung sinasabi nating hindi ginapaggawa ng katapatan. Amen? Kaya sabi na, i-remind parati sa mga anak ng Diyos. Sa pangaral siyempre natin ginagamit ng mga Evangelista Well Estrada Almeda, ay po mga minamal ng mga manggagawa, nire-remind tayo. Sabi dito sa Aklat ng Deuteronomio, ang kabanata 28, talata 12 hanggang 13. Sabi niya, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kaniyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata mga minamahal, God is telling us na kaya niyang ibigay ang mga pagpapala na kailangan ng mga anak ng Diyos. Maging kayamanan ng kalangitan. At ang sinasabi na parati mga minamahal, 3 John 1 mga minamahal, sinasabi diyan, triple blessing yan. Amen. Physical, financial, at higit sa lahat, spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabi natin mga minamahal, physical, yan ang dahilan kung bakit ang ating mga karamdaman pinagagaling ng mahal na Panginoon. Cancer, COVID-19, tuberculosis, maging anumang mga karamdaman yan, high blood, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Samot-saring mga karamdaman, pinagaling, napakinggan natin sa mga nagpatotoo. Amen? Kaya sabi niya, physical na pagpapala yan. Tapos nakita niyo yung mga may edad na, malakas pa rin. Bakit? Tingnan niyo mga pastor. Amen. Tingnan niyo yung mga manauna sa atin, mga manong natin, na talagang mga kapatiran natin, mga manggagawa natin, mga minamahal. Glory to God lang. Dahil kapag atin pong sinunod ang kalooban ng Panginoon, pagpapalain tayo, physical na pagpapala. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano naman yung pinansyal, mga minamahal? Marami sa atin, ang ating pong buhay noon, talagang isang kahig, isang tuka. Amen. Sabi nga ng ilan nagpapatuto ang kanilang tahanan, kubo. Ang ilan, nasa kariton. Amen. Nasa bangketa. Pero nung tayo po mga minamahal ay nakakilala, 10 years, 15 years, 20 years ago, ay talagang pagkumparain mo ang buhay natin ngayon, malaking pagkakaiba.
tayo'y lubos na pinagpala financially ng ating mahal na Panginoon. Ang dati-dati yung mga tao, mga Kristiyano, ni bisikleta hindi makabili. Pero nakita nyo, may maraming mga motor nakabili na, sasakyan, 4 wheels. Dati-dati ang bahay nila, mga minamahal, kubo o tumutulo. Ngayon, matataas, malalaki na. Ang dati-dati mga minamahal na mga trabaho nila, talagang hindi makahanap ng trabaho, pinagpala pa rin. May mga magagandang trabaho na, from janitor to manager. Grabe mga pagpapala yan. Imposible. Pero sa Diyos, walang imposible. Lahat posible yan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Paano naman yung spiritually? Lahat ng pinagpala, nakakilala, 5 years up, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tandaan niyo mga minamahal, kung hindi tayo pinagpala ng mahal na Panginoon, hindi tayo tatagal dito na isang araw. Amen? Oy, matakay yung kanina pa, paypay na tayo ng paypay. Mainit naman dito. Amen? Gutom ka pa. Amen? Pero bakit nandito pa rin tayo? Dahil pinagpapala tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan mga minamahal kung bakit damang-dama natin ang banal na presensya ng Diyos. Na despite gusto mo nang umuwi, magpunta ka doon sa air condition, nandito ka. Mas mahalaga sa iyo ang papurihan ng mahal na Panginoon kaysa yung mapagkasarap-sarap ka doon sa mall, sa beach, kung saan-saan pa. Bakit? That is blessing spiritually. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sinabi ng talata ang mga minamahal, ang sabi diyan, ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Ang dati natin nangungutang noon, ako, mga minamahal, yung sabi ko nga doon sa aming kapitbahay, halo-halo, ayaw akong pautangin. Dahil hindi nila alam kung mababayaran ko hindi. Masakit kaya yon. Amen. Ngayon, sila na may utang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Pangako yan ng Diyos. Amen? Pinangako yan ng mahal na Panginoon. Kung tayo magtatapat, kung tayo susunod sa salita ng mahal na Panginoon, ano bang sinasabi ng Biblia? Ang sabi ng Biblia dito sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 30, talatay 11 hanggang 14, sabi yan, sapagkat ang utos na ito'y aking iniutos sa iyo sa araw na ito, ay hindi totoong mabigat, ni malayo, wala sa langit, upang huwag mo sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin, at magdala niyaon sa atin, at magpaparinig sa atin. Sabihin, hindi daw ito mabigat, mga minamahal. At ang sabi diyan, wala sa dako roon ng dagat upang huwag mong sabihin sinong daraan sa dagat para sa atin, magdala niyaon sa atin at magparinig sa atin upang ating magawa. Kundi ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig, sa iyong puso upang iyong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagkakaloob na ikasampung bahagi, handog mga minamahal, ito po'y pinapangaral mula pa noon, lalangin ang mga sangkatauhan, mga minamahal. Ang mga Abraham, tinan niyo mga minamahal, kung tinan niyo, nandun parating ka sa babae na napakahalaga niya. Amen? And even the earthly ministry ng ating ating mahal na Panginoon, talagang parati niyang pinapangaral sa bawat isa na talagang tayo po mga minamahal ay kinakailangan sundin ang bagay na ito. Ngunit ang sabi diyan mga minamahal, despite na all the promises na pinangako ng mahal na Panginoon, ang Kristiyano sometimes nakakalimot at nililimot ang mga pangakong ito. Ayaw nila subukan, ayaw nila magtiwala sa Diyos. Ayaw nila ibigay ang pananampalataya sa kanyang mga salita. Kaya yung sinasabi nila, ay, maintindihan ako ng Diyos. Ay, dapat mayaman ng Diyos, hindi ko dapat bigyan ng Diyos. Alam po, pag tayo nagbibigay, hindi po tayo tumutulong sa Diyos. Hindi ibig sabihin, naghihingi ang mahal na Panginoon. Hindi. Mayaman ang mahal na Panginoon. Siya may likha ng langit at lupa. Pero bakit tayo kailangan magbigay? Sabi dito, mga minamahal, mula ng kaarawan sa Malakias 3:7-9. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahupo. Ito yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga
handog. Ibig sabihin mga minamahal, kapag hindi natin binibigay ang ating kasapong bagit handog, ito po mga minamahal ay nagkakasala tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, nakalimot kayo. Amen? Kayo ay gumawa ng bagay na hindi ayon sa pinag-usapan natin. Sabi ng mahal na Panginoon. Kaya nga nire-remind tayo from time to time. Nung ating napakinggan ang pagbibigay ng kasapong baagit ng mga handog, doon tayo muli nakalaya, doon tayo muli pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang ating mahal na kapatid, sabi nga niya mga minamahal, bagamat kami kung saan-saan kami nakakarating na ibang bansa, hindi namin nakakalimutan na ibigay ang aming kasapong bahagi at handog sa aming pagtatapat. Kaya naman kami parating pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Pinagpapala kami ng mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal? Amen? From dito kasama natin dati ngayon, pinaingat na ng mahal na Panginoon. Bakit? Pangako ng Diyos na kung ikaw ay tutupad sa iyong mga utos ng mahal na Panginoon, gaganapin mo ito. Ang sinasabi ng Biblia, tayo ay bubuksan niya dungawan sa langit. Oh, sabi dito mga minamahal sa 10, talatang 10. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito, dalhin ninyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Bakit kinakailangan dalhin natin sa bahay ng mahal na Panginoon? Saan ba yung bahay ng mahal na Panginoon? Yung kasampung bahagi, mga minamahal, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessing para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita. Itong 10% na ito mga minamahal, banal yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? So 10%. For example, mga minamahal, ikaw ay pinagpala ng 1,000, 10% niya is 100. Ilagay mo dyan. Itabi mo na yan. Pero may sinasabi ng Biblia na doon sa 8:9, sabi diyan, ikasampung bahagi at handog. At magsabing amen. Magsama para talaga yan. Hindi po pwede maghiwalay yan. Amen. So sabi ng mga pastor, the end time prophet of God, sabi niya, ang pinaka mababa pero katanggap-tanggap na iyong handog ay pwede mong tapatan ang iyong ikasampung bahagi. So another 10%. Kaya meron tayong tinatawag na 10 plus 10 equals 20% giving. Itong 20% na ito mga minamahal, for example, tumanggap ka ng 1,000, pinagpala ka. Dahil sabi nga natin, lahat ng mga pagpapalang meron tayo galing sa mahal na Panginoon. Ay kasampung bahagi nandun yan, 20%. Times 0.2 kagad yan. Amen. So 1,000 times 0.2, that is 200. Tabi mo yan. Dali mo yan sa mahal na Panginoon. Kapag for example, mga minamahal, pinagpala ka ng 100, kung may nagbigay sa'yo, times 0.2, that is 20 pesos. Tabi mo yan. Amen. 10 piso. Nakatanggap ka na 10 piso times 0.2. Di 2 pesos. Tabi mo yan. Amen. Amen. Pagdating ng banal na gawain, ang sinasabi ng Biblia sa talatang 10 mga minamahal, dalhin mo ang ikasampung bahagi handog sa bahay na mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng makakarating ka sa bahay, ikaw wala. Hindi pwede. Dapat dalhin mo, ikaw ang i-offer mo nga eh. Ihahandog mo nga eh. Kaya dapat personal ka nagbibigay. Kaya kinakailangan dumadalo ang mga anak ng Diyos, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Bakit? Dala-dala natin ang ating alay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ginagawa natin ito, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, gawin natin ito na may katapatan. Hindi po pwedeng gagawin mo lang yan kapag may nakakakita sa iyo. Maging wala nakakakita sa iyong tao, worker man yan, elder man yan, kapatiran mo man yan, ginaganap mo pa rin ito sapagkat alam mong nakikita ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng Biblia, ang aking mga mata ay nakatukol dun sa mga matatapat na anak ng Diyos. So wherever you are, ang mahal na Panginoon, tinitignan ka, bakit? Matapat kang Kristiyano. Lahat ng matapat na anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Paano yan? Ibig sabihin, 200 lang ba? 20 pesos lang ba ibibigay ko? Ang sinasabi diyan, katapatan. Kung nakatanggap ka, tinanggap mo 10 piso, di
times 0.2, di 2 pesos. Kung 100 times 0.2, di 20. Kung 1,000 times 0.2, di 200. Pero kapag tumanggap ka ng 1 million, lahat ng gustong tumanggap ng 1 million, sumigaw ng praise the Lord. Sinong aayaw niyan? Amen? Pero sabi diyan, ganapin mo ang katapatan. Times 0.2 uli yun. 1 million times 0.2, that is 200,000. Brother, malaki na, dami ng spaghetti yan kay nanay. Amen? Huwag mong tignan yung 200,000 na para sa mahal na Panginoon. Ang tignan mo yung 800,000 na naiwan sa'yo dahil sa katapatan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? You can have so many 800,000 hanggat patuloy kang nagtatapat sa mahal na Panginoon. Amen? Huwag kang tumingin dun sa kung anong hawak-hawak. Tumingin ka sa pangako ng Diyos. Sapagat ang pangako ng Diyos, ang sabi diyan, sa sino mang nagtatapat, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto magtapat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag alisin natin yung pagdududa, alisin natin yung bagay na parang akala natin, paano kung wala? Hindi totoong wala yan dahil yan ay gawa ng kaaway sa iyong isip. Amen? Sabi niya, huwag ka magtiwala, mawala yan. Sinungaling ang kaaway ng mahal na Panginoon, ng dyablo. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, magtiwala ka sa pangako ng Diyos. Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, balikan ko yung ating unang talatang nabasa. Ang sabi diyan, kung ikaw ay magtatapat, ikaw ay magpapahiram at hindi ka hihiram. Ikaw ay gagawing ulo at hindi ka gagawing buntot. Ikaw ay magiging ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Walang gawat sa totoong Kristiyanong matapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay yung malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating po may kasabong bahagi at ang ating po mga handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy. Amen. Upang ito po ibasbasan ng ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po lang dito maraming mga minamahal. Amen.
Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At lahat po mga minamahal, aking inayayahan. Tayo po lahat dito tayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal mangaral. Ating brother preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you. God bless you, beloved Job, Sir beloved Elder. Let us pray. Opo, dakila at mapagpala naming Diyos sa manamin sa langit na minabakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, muli naming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Sama-sama kami sa araw na ito na nagpapasalamat, lumuluwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga unang yugton, malagawaing langisan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit, aming nadarama ay napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan. At muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Langistan mo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa kanakin wala pong magagawa sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out, in the mighty name of Jesus, and on the word of the Lord, we bind the power of darkness, cast out from us in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating maupuan, maminamahal. At tunay na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpala. Amen. Dahil kanina lamang talagang naramdaman natin yung grabing init. Amen. Amen. Pero talagang ganun ka mapagmahal ang ating Diyos. Isipin niyo po, maminamahal, ay ngayon, pinipredict na aabot po ang init diyan sa may parting Legazpi ng 50 degrees. Kaya, kung hindi tayo inuulan, sigurado tayo dito nasa 45. Ang 50 maminamahal sa atin ay humid na. Sa central, sa gitnang silangan, humid. Grabe na po, malagkit na po yung katawan mo kapag ka ikaw ay nabibilad lang ng 3 minuto. Pagka wala kang tubig at ikaw ay hindi nakarating kagad sa shed, ikay mamamatay. Talagang grabe, maminamahal. Ito'y dahil sa sobra na po ang pagkabutas ng ozone layer. Gawa ng mga green gases na sumisira sa ating pong himpapawid dahil sa hindi pag-iingat ng tao. Pero pasalamat tayo dahil dito sa bansang Pilipinas, andito tayo sa tropical country o nasa tropical weather po tayo. Ang ating mahal na Panginoon ay napakabait. Kahit grabe ang init, tingnan niyo po, kukulimlim, uulan, amen. Talagang pinapandungan tayo ng mga ulap. Praise the Lord. Ibig sabihin, ganun kamahal ng Diyos ang mga Pilipino. Palakpakan natin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magandang hapon na maminamahal sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa atin pong mga webcast viewers, atin pong live webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, at ganun din ating pong pinapabot ang ating pagbabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At siyempre po, atin pong pinapaabot ang ating tao sa pusong pagmamahal, pagbati ng Happy Mother's Day doon sa dako ng kalangitan dahil sila man din ay nagsiselebrate isang tiyak na bagay. Amen.
ng pagpupugay sa lahat ng mga ina ng tahanan at sa kanilang butihing mga anak. Lahat na po sila ay may mga asawa, may mga anak. Happy Mother's Day po sa the whole beloved Almeida children. Amen. From beloved Peach at hanggang doon sa pinakabunso nila. At sa lahat ng mga ina natin sa tahanan, haligi o ilaw ng tahanan, ating mga lula, amen, mga mami, mama, mga ano pang tawag natin, happy Mother's Day po sa inyong lahat. At ganun din ating pinapabot ang pagbati ng magandang hapon sa lahat ng ating iniibig na mga kapatiran dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ibinibigay, ating inuukol sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Medyo sa kakasisigaw natin sa pagpupuri, maminamahal talagang yung ating boses ay medyo gumagaralgal na. Kaya sana naman yung ating sound ay hindi gagaralgal. Sa hapong ito, maminamahal, at tayo po'y nagsiselebrate ng ating Mother's Day Sunday. So, medyo itong ating pag-aaralan ay, ito po ay maisalarawan natin sa totoo lang, ang mga halimbawa na atin pong kukunin ay dito po sa ating minamahal na mga ina sa tahanan. Pero ito po minamahal ay talagang kasunod nung ating pinag-aaralan nung nakaraan lamang nung ako po ay magdala ng mensahe. Ito po ay patungkol sa God's great plan for growth. Ang dakilang plano ng Diyos upang ang Kristiyano'y lumago. Dahil napapansin namin, ito ang nagiging dahilan kung bakit napakaraming mga Kristiyano na umaayaw na, tumatalikod, at hindi na natin nakakasama. Ating ihanda ang aklat ng Kolosas 2, talatang 6 hanggang 7. Alam niyo, maminamahal, sa pasimula ng pag-aaral na ito, ang Diyos ay may dakilang plano. Talagang mabigat na plano para tayo po'y lumago. At bago natin malaman itong planong ito, ito'y kailangan, maminamahal, at tayo po ay magiging mapaniwalain. We must be a believing Christian. Amen. Believing is the best beginning sa pag-aaral na ito. At alam natin, believing is an act of faith. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. So, by believing the Word of God, by believing Jesus Christ as your personal Savior, Lord and God, King of your life, isang tiyak na bagay, maminamahal, salvation will come. Magkaroon po tayo ng tinatawag na kaligtasan. So, ito po, maminamahal, kinakailangan tayo po'y magiging mananampalataya. Sumampalataya ka. Dahil ang pananampalataya, maminamahal, ay nagbubukas ng kalangitan at bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, atin pong basahin, pakihanda po ang Episo 2:8 at 9. Sundan natin ang basa, yung ating unang binasang talata, babasahing talata. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Kolosas, ang kabanatay 2, ang talatay 6 hanggang 7, kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon sa Kanya, na nangauugat at nangatatayo sa Kanya, at matibay sa inyong pananampalataya, gaya ng pagkaturo sa inyo, na sumasagana sa pagpapasalamat. Amen. Praise the Lord.
Aklat po ng Epeso Kabanata 2, talatay 8 hanggang 9. Ito po ang nakasulat. Sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At pakihanda po yung unang Pedro, talatang 2, talatang 1 hanggang 2. Mamaya na po. Ito maminamahal. Malinaw itong ating binasang talata na sinabi rito sa wikang Ingles, and ye have therefore received Christ, Jesus the Lord, so walk ye in Him. At sa 7, rooted and built up in Him, and established in faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Ito maminamalo. So, makikita po natin na dito maminamahal ang sangkap ng araling ito. Paano po natin malaman ang dakilang plano ng Diyos para tayo po'y lumago sa ating pananampalataya? Ito po ay may kalakip na pagtitiwala, paniniwala, pananampalataya, at yung grasya na tinatawag ng ating binasang talata na for by grace ye are saved through faith, not of your works, lest any man should boast. So ang ibig sabihin, maminamahal, hindi sa ganang ating kakayahan, kagalingan, yung ating naibibigay, yung ating pera na ating binibitawan kapag ini-explain na po yung ating ikapo at handog. Hindi po ito nasasaklawan. At ang sabi rito, maminamahal, ang plano ng Diyos kapag ikaw ay maniniwala, magtiwala, amen, hallelujah, magkaroon ka ng tinatawag na grasya ng Diyos na iyong tinanggap, yung kaligtasan, ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, tutubo ka, lalakad ka, kasama na ni Kristo. Hindi ka maminamahal, lalakad sa dati mong pagkatao. Hindi ka lalakad sa sarili mong dunong. Hindi ka lalakad sa sarili mong kagustuhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, maliwanag yan, kung paano nga na inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon. Kagaya sa Kanya. Amen. Gayon sa Kanya. Kagaya niya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. So, kapag natanggap pala natin itong regalo ng kaligtasan, this great gift for all Christian, at ang sabi rito, maminamahal, normal lamang na eksperyensya ng mga mananampalataya na kapag ikaw na ngayon ay tumanggap kay Kristo, hallelujah, akala natin lumalayo na tayo, lumalalim na ang ating pagkakilala. Pero pala maminamahal, ayan, konting palasulang ng demonyo, konting pahirap lang sa atin ang kalaban, bagsak na kagad tayo. Bakit? Hindi tayo bumabalik doon sa ating pinanggalingan bago tayo naligtas kung sino tayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lagi daw nating babalikan yung ating kalagayan bago tayo nakakilala kay Kristo, sino tayo. Amen. Kaya nga, kung ikaw ay babalik at babalik sa iyong pinanggalingan para alalahanin na ikaw ay walang magagawa nung ikay may sakit, hallelujah, na AIDS, may sakit ka sa puso, hallelujah, ikaw ay mamamatay na sa iyong karamdaman, pinulot ka, kinabagan ka, pinagbalak ang lubos ng ating mahal na Panginoon, dinala dito sa kanyang buong katotohanang gawain. Ngayon nagtatamasa ka na, balikan mo daw iyon. Dahil yan daw ang mga kasangkapan para maalala mo, ikaw ay unti-unting palalaguin ng mahal na Panginoon sa iyong pananampalataya. Hindi ka madadapa, hindi ka matatalisod kung lagi kang bumabalik. Alalahanin mo palagi kung anong kalagayan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Dahil kung ganyan daw ang aura ng mga Kristiyano, ako'y naniniwala sa atmosphere, sa atin pong environment dito po sa Iglesia ng Diyos sa San Carlos. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Hallelujah! Napakagandang tingnan sa mga Kristiyano. Iyo lamang imaginin, maminamahal, na ang church filled of growing Christians. Wala pong maghahatak pababa. Lahat ay hahatakin pataas. Lahat ay kanyang alalahanin na ang mga nanlalamig, ang mga nanlulupaypay, kanya itong pupuntahan sa kanilang mga tahanan, kanila itong ipapaluap at i-encourage na malapit nang magbabalik ang ating Diyos, malapit na nating kamtin ang kanyang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mabisualize daw po natin sa congregation ng mahal na Panginoon kung paano ang Diyos kikilos. Amen. Amen. Wala kang makikitang Kristiyano na dinadaganan ang kanyang kapwa Kristiyano. Wala kang makikitang Kristiyano na sinisira, nilalait, o ano pa mang mga salita na ating babanggitin. Dahil ang nais lamang ng mahal na Panginoon, hallelujah, ay ikaw ay lumago ang kanyang plano. Lalago ka at lalago para makita, hindi lamang sa kanyang iglesia, bagkus sa buong mundo, na ikaw ay nagniningning na tao, na Kristiyano sa ibabaw ng madilim na mundong ito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, makikita mo, wala pong mga Kristiyanong naghihinanakit. Yung pong sinasabi rito, full of bitterness. Wala pong Kristiyano ng full of anger. Wala pong Kristiyano, maminamahal, laging galit. Amen? Atmosphere ng mga Kristiyano ay laging masayahin, laging nag-i-encourage sa mga nanlulupaypay, sa mga nanlalamig. Hallelujah! Laging humahayo, nagdadala ng mga bisita, nagdadala ng mga bunga, dahil ito daw po ang layunin ng Diyos, plano ng Diyos sa iyo at sa akin, kung bakit ka dinala dito sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa po yung sinabi kong talata, unang Pedro, Kabanatang 2, talatang 1 hanggang 2, kindly, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 2. Ganito po sinasabi, kaya't sa paghihiwalay ng lahat ng kasamaan at lahat ng pagdaraya at lahat ng pagpapaimbabaw at mga panaghili at lahat ng panglalait, gaya ng sanggol na bagong panganak, ay nasahin ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu upang sa pamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, wherefore laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings, as newborn babes desire the sincere milk of the word, that ye may be grow thereby. Yan ang maminamahal. Di ba nung una tayong mga kilala kay Kristo, sa mga baguhan, di ba walang masamang tinapay sa atin? Amen? Gusto natin, pagdating natin sa gawain, sabik na sabik ka, lumulukso ka, tumatalon ka pag nagpupuri, dahil gusto mong maabot ang mahal na Panginoon at maabot ang kanyang mga biyaya na ipinangako sa iyo. Bakit ngayon, maminamahal, nagtatalunan na yung sa likod, nagtatalunan na ito sa harapan, ikaw nandiyan sa unahan, andyan sa kalagitnaan, yung palakpak ay nasa baba na. Dati-rat yung palakpak mo, overhead. Ngayon ang palakpak mo, hindi na maririnig. Ang dati mong hallelujah, praise the Lord, nakakabingi. Ngayon, hallelujah, praise the Lord. Parang ikaw na lang nakakarinig, minsan hindi pa. Amen? Amen? Ang sabi ng ating binasang talata, alalahanin daw natin ito. Nung ikaw ay bata pa, kung paano ka pinalalago ng mahal na Panginoon, isipin mo yun. Bumalik ka roon, amen.
Para yung panlalamig mo, yung panlulupaypay mo, maalala mo na dati-rati, kahit pinagbabawalan ka, diyan sa mga checkpoint, amen, amen, naghanap ka ng paraan, naglalakad ka pa mula sa tahanan mo, makarating ka lang sa gawain dahil gusto mong purihin ang mahal na Panginoon. Kahit sa gitna ng COVID-19, grabe, pinagbabawalan ng mga pulis, mga army, kahit mga barangay captain, talagang pinagbabawal ang ating gawain. Pero bakit nagtutuloy-tuloy tayo? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Alalahanin mo daw yun. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. You are desiring when you are babe drinking the milk, the real milk. Yung totoong gatas na salita na nagpapalago sa iyong pananampalataya. At ngayon, maminamahal, hallelujah, kahit anumang matitigas na mga pangangaral, naalala mo, nung ikay maliit pa, na iyong dinanas yan. At ngayon, maminamahal, nung ikaw ay medyo nagbilang na ng taon, maalala mo. Grabe kabuti ng Diyos. Nalalagpasan mo ang lahat ng yan. Minsan-minsan, maminamahal, atin pong parangalan ang ating mahal na Panginoon dahil palagi siyang nariyan para tayo po ay paalalahanan sa ating mga puso at kaisipan. Ang atin po kasi mga pangangaral ay sobra-sobra na. Ang layo, akala natin para bang nandun na tayo sa level na isang talo na lang, langit na. Kaya ipinababalik tayo ngayon sa basic. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Imagine a church full of people who care for the lost soul. Imagine daw ang atmosphere ng mga matitino, mapagmahal, lumalago na mga mananampalataya na wala daw ibang iniisip sa kanilang puso, sa kanilang mga damdamin, sa kanilang mga kaluluwa na sila'y makapagdala ng kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Hindi ka talaga mag-iisip ng kasiraan ng iyong kapwa. Amen. Amen. Lagi mong iniisip yung mga nawawalang mga tupa na tulong-tulong ang mga mananampalataya. Hanapin itong mga nawawalang tupa dahil kailangan na natin sila. Hindi kayo maminamahal, natatakot. Grabe, maglindol sa Zambales, lilindol sa Ilocos, lilindol sa gitnang Visayas, lilindol sa Mindanao. Imagine yan. Napakainit, pero kapag bumubuhos ang ulan, akala mo, bagyo. Tumataas ang baha. Ito ba'y hindi pagpapaalala sa atin na dapat maminamahal tayong minamahal na mga pinagpala na Kristiyano sa ministeryong ito throughout the Philippines and throughout the world. Pinagpalang lahi ang mga Pilipino. Mapagmahal ang kanilang mga natutunan sa ating minamahal ginagalang na pastor. Beloved Mama Dear, atin po itong ipinapamahagi. Amen. Kung ito'y atin pong ipinamahagi, magkaroon tayo ng tunay na pagmamahal sa ating kapwa. Then, ang ibig sabihin diyan, ikaw nga ay lumalago at lumalago na Kristiyano. Sumusunod ka nga sa yapak ng ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon noong araw, pinagbabawalan, wag nang mangaral, wag nang ipangaral. Sa mga apostol, wag nang ipangaral. Pero ang mga apostol, pilit ipangaral ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ating mahal na Panginoon, pilit mangaral. Kapag hindi na siya tinatanggap, bigla siyang naging invisible, ang doon na naman sa ibang town, nangangaral na malapit na ang langit, malapit na ang kaharian ng Diyos, malapit na ang kaligtasan. Pero that time, binubuksan pa lang ang pangunawa ng tao patungkol sa Ebanghelyo ng kaligtasan. How much more kaya sa ating kapanahunan? We are now in the last days. Na hindi pa natin ipapakita itong ating pagmamahal, ating pagkikare sa ating mga kapwa Pilipino, kapwa mananampalataya, amen. Itigil na natin yung pong mga pinagkakitaan lamang sa media na mga pag-uugali. Sa sobra kasi ninyo, sobra natin, sobra ng mga Kristiyanong panunood doon sa mga influencer, diyan sa TV,
diyan sa yung ano ngayon, mga TikTok ngayon, yung mga pinapanood na, naging sunod-sunuran tayo sa gusto nila. Hindi yan dapat. Mga Kristiyano tayong puno ng Espiritu ni Kristo. Kinakailangan si Kristo daw ang makita sa atin. Si Kristo daw ang ating sundan. Ang kanyang mga yapak daw ang ating sundan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Grabe daw kapag nakikita natin ang mga Kristiyano na wala ng hinanakit sa kapwa, wala ng galit. Amen. Amen. Ang kanila pong pag-iisip, maminamahal, ay laging iniisip ang kabutihan, kagandahan ng kanilang iglesia, ng kanilang kapwa mananampalataya. Kung yan daw ang kaisipan mo, ikaw nga ay growing Christian, growing church, growing brothers and sisters in Christ. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We must have to get back from the beginning. As ye have therefore received Christ, Jesus as your Lord, purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lagi tayong pinababalik. Si Apostol Paul mismo, mga minamahal, hallelujah, laging nagpapaalala dahil siya pong sumulat ditong Kulusas. Nang sabi rito, walk ye in Him. Lumakad daw tayo nakasama si Kristo. Huwag tayong lumakad ng sarili nating lakad. Huwag tayong lumakad ng ating mga kumpanyon, ating mga kasama ay hindi mananampalataya. Isang tiyak na bagay, tulad ng sinabi ko, sa mga TV, sa mga TikTok, ano pa, sa mga Instagram ngayon, lahat ng inyong mga pinapalo, lahat yan ay puro pandaigdig, puro pangsanlibutan. Purihin ang mahal na Panginoon. Hindi mo na alam, hallelujah, na na-influensyahan ka na. Kaya tuloy, hindi ka naman chismuso, hindi ka naman chismusa. Ngayon, naging chismusa ka, naging chismuso ka. Kristyano ka pa naman. May Kristo sa puso. Dapat may pagmamahal ka. Iwanan mo yung paging chismuso mo, paging chismusa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Bumalik daw tayo. Hallelujah. Na ang sabi ng Biblia, ang sabi po ni Apostle Paul, late faith sure at the best will be yet to come. Ang sabi ni Apostle Paul. Atin daw pong itaas. Pag sinabing roar, itaas talagang kagaya ng agila na talagang pumapaibabaw doon sa alapaap. Ganun daw ang dapat mangyayari sa pananampalataya ng mga Kristiyano na lahat ng mga mahihina tinutulungang palakasin ang kanilang pananampalataya. Walang maiiwan, walang manlulupaypay, walang manlamig. Kung hindi lahat magkaroon ng concern sa mga nanlulupaypay, nanlalamig, yung mga may nararamdaman. Hindi ba tayo makadalaw sa mga kapatid natin na hindi na natin nakakasama dahil masama palang pakiramdam? Amen? Amen? Makita ka roon, makita ka nila na sila'y iyong kinukumusta at habang kayo naroon, nag-pray kayo na siya'y lumakas, na siya'y pagalingin ng mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ang mga Kristiyano na yan, nagiging concern ka. Ang ibig sabihin diyan, you are a growing Christian. Ikaw ay lumago na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say out, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang dami nang napag-iwanan. Ang sabi ng Roma 12:2. Pakibasa po ang Roma 12:2. Mag-iba na tayo ng ating kaisipan. Hindi tayo taga-sanlibutan. Hindi tayo taga rito. Taga-langit tayo. Tayo tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Magsumikap tayo na lahat ng ating ipinapangaral, lahat ng ating napapakinggan ng mga pangangaral, ma-absorb natin dahil ayaw namin na mayroong maiwan kahit isa. Lahat tayo sa salubong sa mahal na Panginoon, magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kylie, basa, praise the Lord. Roma 12:2. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi
mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Tingnan niyo po. Grabe ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa atin. Sa Ingles. And be not conformed to this world. Huwag kang maging compromiser sa mundong ito, but be transformed by the renewing of your mind. Tayo po ang magta-transform sa mundong ito. Sa mga ating kababayan, hindi ikaw ang impluensyahan, ikaw ang mag-i-influensya. Diyan sa mga TikTokers na yan, yung mga umaasa na yan, milyon-milyon ang kinikita niyan. Dahil negosyo yan. Pati ikaw, nasama ka sa negosyo nila dahil naging follower ka. I-follow mo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade, International Ministry. Lahat ng mga Kristiyano, bitawan yung inyong mga pinapalo ngayon. Ang gawain natin, isang tiyak na bagay, lalago at lalago ka sa iyong pananampalataya. That ye may be proved, that ye may prove what is good, and acceptable, and perfect will of God. Yun ang perfect will of God. Yung ating subaybayan, ano nang nangyari ng ating main church. Lagi tayong nakatuon, laging dinadalangin ang ating mga ebangelista, ating beloved Mama Dear. Ang lahat ng mga beloved babies, ang ating mga nangangasiwa sa mga gawain, buong mundo. Isang tiyak na bagay, magmamatured at magmamatured ka na Kristiyano. Hindi ka manatiling sanggol sa iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tatlong bagay, maminamahal, na pinaka-importanting direksyon. Ito pong plano ng Diyos para ikaw ay lumago sa iyong pananampalataya. First, growing through walking like Jesus. Ulitin po natin. Unang-una, growing through walking like Jesus. Lumakad daw tayo na kagaya ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Kailan nagmumura ang mahal na Panginoon? Kailan nagsusugal at kailan, maminamahal, nagchichismis ang mahal na Panginoon? Kailan ang mahal na Panginoon, maminamahal, na ating nabalitaan na gumagawa ng mga paninira? Sinisiraan siya, yet yung mga naninira sa Kanya, minamahal pa rin niya. Tayo, maminamahal, ay lumakad daw na kagaya sa ating mahal na Panginoon Hesukristo. Kahit tayo po ay nasasaktan na, nilalait, pinagwiwikaan, pinagsabihan, mahalin pa rin natin yung mga nagwiwika, hindi nagmamahal sa atin. Mahirap yatang gawin yan, beloved OP. Pero yan ang sinabi ng banal na kasulatan. Maging katulad tayo ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Lumakad tayo na kagaya ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Dahil yan ang gusto ng mahal na Panginoon para lalago ka, lalago ako, lalago tayo. Amen? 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 Walking like Christ is a perfect example ng mga Kristiyano na makita dito sa loob ng iglesia at sa labas ng iglesia. Baka dito ka lang makita na you are walking like Jesus, pero pagdating sa labas, nagsushort ka na, nagpapantalo ng mga sister, nagmumura na, nagsisinungaling na, gumagawa na ng mga ayaw ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, sa growing through walking like Jesus, Christ is the perfect example inside and outside the church. Dito sa iglesia o sa labas ng iglesia. Dahil daw sa ganung pag-uugali, dahil sa ganun daw ang makikita sa atin, ang sabi rito, hallelujah, you can draw, makakakabig ka, makakakuha ka, makakadala ka ng mga kaluluwa. Makakainganyo ka na totoo ka ng Kristiyano dahil yung ugali mo
dito sa loob ng iglesia at sa labas ng iglesia, doon sa araw-araw nating ginagawa, ganun ka pa rin. Hindi ka nagbabago. Marami pala dito mga Kristiyano, parang unyango. Ay, ang unyango. Yung octopus. Kapag ang kulay ng kanya pong nasa sandigan ay yellow, yellow siya. Pagka ang kulay ay puti, puti siya. Pag ang kulay ay itim, itim siya. Ang tawag diyan, unyango. Ang tawag diyan, octopus. Ayaw ng malapay ng ganun. Ang gusto ng ating malapay nun, kung Kristiyano kang totoo, sumasamba, Miyerkules, Biyernes at Linggo, ikaw ay banal, hallelujah, dito sa loob ng iglesia, paglabas mo, ganun ka pa rin. Hindi ka nagmumura. Amen. Hindi ka namuhay na kagaya nila na kapag mainit na, ayon, lalo na pag naliligo na sa swimming pool, naka-short na lang, nakahubad. Sabi ng mahal na Panginoon, I am holy. Sabi ng mahal na Panginoon, 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16, be ye holy for I am holy. Sabi ng mahal na Panginoon. Sinabi ng 12 verse 14 ng Hebrew, without peace and holiness, no man can see the Lord. Sinabi ng Romans chapter 12 verse 1, present your bodies a holy, living sacrifice. Holy, living sacrifice. Sakripisyo. Ang init dito lang sa mundo. Pero kapag itapon ka sa impyerno, hindi kaya yung init doon. Kung hindi mo nga kaya ang init dito sa mundo, lalo ng init sa impyerno. Sandaling init lang yan, sandaling pagkauhaw, pagkapamaypay, pagdating ng malapay noon, kapag tayo po'y kukunin ng buhay, magmana na ng langit sa piling ng malapay noon, hindi lamang aircon doon. Grabe, kahit saan ka magpunta, payapang-payapa ka. Ang iyong tahanan, lahat paminamahal, hindi ma-imagine ang langit na ipiniprepare sa iyo ng mahal na Panginoon. Kaya gusto ng ating Diyos na buhay, makita sa atin ngayon ang pruiba't ebidensya na yung kanyang great plan for being a growing church, growing Christian, ikaw ay may spiritual growth. Narito ka tuwing Miyerkules, pinapahalagahan mo ang tawag ng Panginoon, bilang yung mga awit, bilang yung manunugtog, bilang kanyang, hallelujah, mananampalataya, nag-overnight ka, minsan nasasaktan tayo, pagdating ng linggo, hindi tayo pinapakanta, wala ka ng overnight, linggo kakanta ka, ano ngayon? Kawawa naman yung nagsisikap. Overnight, nag-overnight sila, nagpa-fasting pa. Ikaw, hindi ka nag-overnight, kakanta ka pa rin. Eh, nagagalit tayo doon sa mga nag-impose ng batas. Abarama naman, hindi ka pa lumalago. Makinig ka sa aral na ito, bumalik ka muna sa basic. Bumalik ka sa unang-una mong pagkatao, na ikaw ay talagang binihisa ng maayos ng mahal na Panginoon para ikaw ay maging malusog na Kristiyano. Bago ka naging adults, naging finest, naging youth and single choir, bago ka naging instrumentalist, bago ka naging manggagawa, galing ka sa wala. Amen? Amen? Ngayon, ano ipagmamayabang natin? Ano ipagmamalaki natin? Wala. Balikan daw natin yun para hindi ka magyabang, para hindi tayo magyabang. Balikan natin nung ikaw ay simula pang pinalalago ng mahal na Panginoon. Kaya sa ganung pamamaraan, makikita mong sarili mo. At hindi ka patuloy na dadapa, babangon ka at babangon at babangon at ikaw ay magsusor. Gamitin mong yung pananampalataya, maniwala ka, magtiwala ka, makinig ka sa mga aral na ito dahil ito'y magpapadunong sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Second, growing through being rooted in Christ. Rooted na po dito. Pangalawa, sa verse 7, kanina, sa Kulusas 2:7. Ang sabi rito, na nangag-uugat at nangatatayo sa Kanya at matibay na sa inyong pananampalataya gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, rooted ka sa mga turo ng mahal na Panginoong Jesucristo, increasing your knowledge daily, hallelujah,
through our dearest Jesus. Paanong pamamaraan? By what way? Dito ka lang yata nakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at nagbabasa ng Biblia. Huwag mong ugaliin yan. Bilang Kristiyano, pagising mo sa umaga, pagkatapos mong manalangin, pagkatapos mong magpuri, bumasa ka kahit isang bersikulo na maalala mo. 2 bersikulo, 3 bersikulo. Kung araw-araw gawin mo yan, sa umaga at sa gabi, din ikaw nga ay growing Christian. Ikaw nga'y lumalago na Kristiyano. Kapag mula nung naligtas ka hanggang ngayon, hindi ka pa marunong magbasa ng Biblia, abay kaya pala hanggang ngayon wala kang bunga. Amen. Amen. Rooted ka sa mga turo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Alam mong magpuri, alam mong manalangin. Marunong kang magpuri, pero hindi ka marunong manalangin. Marunong kang magpuri, marunong kang manalangin, hindi ka marunong magpasting. Dapat kasama itong mga sangkap na ito dahil ito ang magpapalago sa iyo. Ito magpapaunlad sa iyong buhay espiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Atin daw piliin ang kanyang mga halimbawa. Ano bang mga halimbawa ng mahal na Panginoon? 12 years old pa lang siya. Nagpaiwan siya. Naalala ninyo? Naglalakbay na yung nanay niya at saka tatay niya. Umuwi na sa Jerusalem. Nagpaiwan pa siya. Saan siya nasumpungan? Dahil nung makita ng nanay niya at tatay niya, wala si Jesus, during 12 years old siya. Nandun siya sa gitna ng mga doktor, ng mga abogado, ng mga matataas na may pinag-aralan. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon? Nung tinanong, anak! Sabi ni Maria, sabi ni Jose, anak, ginagawa mo dyan, anak? Ang sabi ng mahal na Panginoon, don't disturb me. I am in my Father's business. Ano pong business ng Father natin, ating mahal na Panginoong Jesus? Dahil siya rin po ang Ama, ayon sa Isaiah 9:6. Anong business natin? Para tayo lumago. Hindi yung ating pinag-aralan dito, pati po pamamalakaya ng kaluluwa. Yung ikaw ay mag-witness ng iyong mga experiences, yung iyong mga patotoo. Matagal ka ng Kristiyano, hanggang ngayon hindi ka pa nakarating dito. Dito sa kanan ko, sa kaliwa ninyo para tatayo, para mag-testify. Magpatotoo kayo. Dahil yung patotoo ninyo, buong mundo nakakapakinig niyan, nakakakita niyan, napapanood kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ilang taon ka ng Kristiyano, hindi ka pa nakatayo dito para mag-testify. Magpatotoo tayo. Amen? Huwag nating antayin na naging selective. Minsan, pagdating ko sa pagbasa ng i-forward sa akin, kung sino mag-testify, sabi ko sa anak ko, tiyan mo anak ko, nag-enumerate na naman sila. Kaya minsan, lahat ng sinulat, walang tumatama kahit isa. Ako na naman ang mag-enumerate. Titingnan ko kung sino pa yung hindi nakakatayo. Sa susunod, ako mismong iikot sa inyo at ako maglista ng pangalan ninyo. Brad, sis, ikaw naman ngayon ang mag-testify. Hindi kayo pwedeng tumanggi. Pagtanggihan ninyo, mahal na Panginoon, ang tinatanggihan ninyo. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Number 3, growing daily, being established in the faith. Araw-araw daw. Tulad ng aking binanggit, araw-araw. Talagang, ikaw talaga'y lalago dahil araw-araw kang nagpupuri, araw-araw kang nananalangin, araw-araw kang nag-aayuno, nag-escape ka ng 1 meal man lang. Hindi ka nag-almusal, 11 ka na or 12 ka na. Hindi, nag-escape mo yung breakfast mo. Di, 1 meal na. Minsan yung iba, hindi, ini-escape po nila yung breakfast at saka lunch. Alas 4 na, alas 5 na ng hapon, kumain. Nag-skip ka na ng 2 meals. 2 meals na po yun. At 2 meals. 3 beses ka. Hindi kumakain. Alas 4 na, alas 5 ka nakakain. 3 beses. Katumbas na ng isang araw na pag-ayuno. O di, kahit hindi ka Kristiyano, hindi ka may katungkulan, hindi ka mang-awit, hindi ka manunugtog, hindi ka manggagawa, hindi ka elder, kapag ginagawa mo yan, ganun ang ginawa ng ating mahal na pastor nung araw. Ang sabi po ng kanyang pastor, anong ginagawa ni Brother Almeida?
Dahil brother, dahil worker pa lang malapastor sa kanyang ministeryo, bakit hindi lumalabas? 1 linggo na, 2 linggo na, 3 linggo na, hindi lumalabas. O 1 buwan na, 40 days na. Dahil nag-aayuno ang ating mahal na pastor. Dahil nagpapaste ang ating mahal na pastor. Tingnan niyo po, sino ang pinaka-fastest growing church sa buong mundo? Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bunga ng kanyang pagpapasting, bunga ng kanyang pagpupuri. Alam niyo po, bilang saksi ang iobang lingkod, how many times aking inobserbahan ng malapastor? Matulog, kahit inaantok na nagpupuri pa rin nakaluhod. Nagpapakagat ng mga lamok para magising, para magpupuri na naman. Tayo, every Saturday lang ng gabi, nandito, walang nagpupuri sa Saturday ng hapon. Linggo ng umaga, bababa kami, sabay sa amin. Kung alas 5 kami, alas 4 kami, saka sila sasabay sa pagpupuri. Ngayon lang kayo nagpupuri ng ganun. Kami, 37 years na tayo dito. 37 years na ako na naglilingkod sa Malapay. 37 years na pagpupuri. Kayo, 1 taon pa lang, 2 taon, 5 taon, 10 taon, hindi ninyo magagawa. Gawin natin ito kung gusto nating lumago ang ating pananampalataya. Gawin natin ang pagpapasting, gawin natin ang pagpupuri, gawin natin ang pagbabasa ng Biblia, gawin natin ang pagdala ng mga bunga. Dahil ito daw po ang patunay na ikaw nga ay lumalago at lalago pa sa iyong pananampalataya bilang tunay na Kristiyano, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Anong nangyari? Yung mga naghahanap sa ating malapastor, laging pinagwiwika ng ating malapastor. Ngayon, nasaan ang kanilang ministeryo? Ano nang nangyari sa kanila? Close na ang kanilang mga churches. Nawala na lahat. Pati sila. Pupunta ng ibang bansa, nag-asawa ng iba, pati yung kanilang asawa, nagkawindang-windang na ang kanilang mga tupa. Nakita ng mga tupa, naalala ang ating malapastor, andito na sila ngayon, kasama na sa ating pananampalataya. Nalakita nila, totoo ang ginagawa ng ating malaybangilista. So totoo yung ating mga pinag-aaralan, ating ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya kinakailangan matuto kang magpuri. Amen. Amen. Kinakailangan matuto kang manalangin. Amen. Praise the Lord. Kinakailangan matuto kang magpasting. Amen. Matuto kang magdala ng bunga, magpatutuo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag tayo magpagapi. Maraming Kristiyano ngayon, nagagapi na dahil they keep on eyeing, tinitingnan. They keep on following. Doon maminamahal, hallelujah, sa mga pagsubok, sa mga problema, hallelujah, sa mga katitisurang bagay na kanilang nakikita. Paano ka nga lalago kung yan ang iyong nakikita? If you want to be triumphant, kung ikaw ay maging kung gusto mo, maging triumphant, amen, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi rito, maminamahal, keep on looking unto Jesus and look unto those Christians na may mga positibong pananaw. Look unto Jesus and look to those Christians who have positive mind, positive motive, mga positibong Kristiyano. Hindi yung, ano ba yan? Nanlalamig ako. Ano kayang gagawin ko? Ako rin, Brad. Nanlalamig din. Kayang gagawin natin. Hindi, 2 na. Mag-akay pa yon. Oh, palulugo-lugo kayo. Kung ikaw ay may positibong perception, goal sa buhay,
ikaw ay positibong Kristiyano, yung dalawang lalapit sa iyo na magsasabing, nanlalamig ako, Brad, wala nang panahon ngayon manlamig. Panahon na ngayon na kinakailangan tumayo tayo sa ating pananampalataya. Ipaglaban natin ang ating pananampalataya dahil walang makakakapi sa atin. Sinabi ng Roma 8:37, 38, 39, we are more than conquerors in Christ Jesus. Pag sinabing conquerors, lahat ng problema ng kapatid mo na lalapit sa iyo, mayroon kang positibong kasagutan at positibong persepsyon na turuan mo siya, turuan mo sila, turuan natin sila na maging positibo. Huwag tayo mag-isip ng mga negatibong bagay. Dahil kung puro negatibong bagay ang ating titingnan, mahuhulog lahat. Walang mananatili, walang makakatayo, walang makakatangan. Kung ikaw ay positibong tao, positibong Kristiyano, purihin ang ating mahal na Panginoon, ikaw nga ay lumalago na Kristiyano. Hindi ka nananatili doon sa ibaba. Ikaw ay tumataas at tumataas. Sabi ng Biblia, katulad ka ng agila. Soaring upstairs. Pataas ng pataas. Amen. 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 Nakikita mo ngayon ang kahinaan ng mundo, ang kahinaan ng tao, ang kahinaan ng iyong kapwa. Kaya mo silang atakihin at pagsabihan ng mga positibong bagay para sila'y lalago, manatili, magpatuloy. Magpatuloy at magpatuloy. Isang tiyak na bagay, maminamahal. Ikaw ay nagtitrigger ng tinatawag, maminamahal, na espiritu ng grabe ang kasipagan, grabe ang talagang kainitan na naglagablab, maminamahal. Para bang pag nagsisilab ka ng isang tuyong-tuyo na sakahan, na kapag tumama yung isang kudlit lang ng pusporo, talagang masisilaban yung buong 1 hektarya, 5 hektarya, at halos talagang susunugin lahat. Ganun ang iyong impluensya, ganun ang Espiritu ng Diyos na nasa iyo para madala mo itong mga nanlalamig, nanlulupaypay, back to the origin, back to their faith, at maibalik natin sila sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay, ang kuruna ng pagtatagumpay, ibibigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Makamtan mo. Purihin ang ating Diyos na buhay. Pag-ibasa ng uling talata na aking sinabi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 37 hanggang 39, bigyan po sinasabi, hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na tayo higit pa sa mapagtagumpay sa pamamagitan niyong sa atin ay umibig. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga bagay ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit alinmang ibang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, mayroon pa ba tayong hihilingin, maminamahal? Mayroon pa tayong mahihiling? Andito na lahat. Sinabi na ng mahal na Panginoon sabi ni Apostle Paul, nay, in all these things we are more than conquerors through faith or through Him that love us. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. We are more than conquerors in Christ Jesus. Lumago, lalago, aangat at aangat ang iyong pananampalataya. Hindi ka maiwan. Sumama ka sa paglago ng ating pananampalataya. Huwag nating hayaan, huwag nating pabayaan. Gaano kainit ang panahon, dapat
ganun ka rin kainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Habang awitan natin ang ating Diyos na mga praise the Lord. Hallelujah. Alam mo ang lahat, pati laman ng isip ko. Ngunit hindi ka nagbabago. Purihin natin, mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung mayroon po tayong mga bisita diyan, pumunta na po dito sa harapan upang tanggapin ang ating mahal na Panginoon bilang inyong tagapagligtas. Diyos at Hari ng inyong buhay. Sa mga nagbubunga sa kanila, pakitawagan ng ating mga Pioneer Choir para asistihan silang makarating dito sa unahan. Hallelujah, hallelujah. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pasuway sa mga utos mo. Ngunit Hinanda ang pagpatawad, lagi mong hinihintay na ako'y bumaban at tumawag sa iyong ngalan. Hallelujah, hallelujah. Minsan hindi naman makuha mapasalamat lahat ng bagay aking pinaghirapan. Hindi binibigyan ng pansin, iyan ka sa akin. Ako'y bulag, ika'y pinaghihirapan. Maraming beses ako'y nadapa sa pagtago papalayo sa'yo. Hindi mapilang na sakit sa iyong loob, pagsuway at mga utos mo. Tanda pagpatawad, lagi mo hinihintay na ako'y bumaban at tumawag sa iyo. Maraming beses ako nadapa sa pagtakbo palayo sa iyo. Hindi mabilang pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa magpatawad, lagi mo hinihintay na ako'y bumaban at tumawag sa iyo. Purihin ang ating mahal na Panginoon mo, minamahal. Ilang beses na tayong nadarapa. Kung ating titingnan natin mga sarili, maminamahal, talang tunay na wala talagang matatag. Kailangan natin ang Diyos. Kailangan natin ang ating mahal na Panginoon. Walang malakas, walang matatag. Dahil sinabi ng Biblia, ang nag-aakalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka siya ay mabuwal. So hindi natin pwedeng may pangako ang bukas. Kaya habang may pagkakataon kang gagawa ngayon ng tama, itama mo na ang sarili mo. Itama na natin ating sarili mo, minamahal. Hindi pa huli ang magsimula. Muli, napaka mapagmahalang Diyos. Napakasagana ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang pangunawa. Ang kanyang pag-iisip ay para sa kabutihan mo, sa kahuli-hulihan. Ayaw niya ikaw at ako'y mapariwara. Gusto na tayo po ay madatnan. Kaya magsikap ang lahat madatnan ng Panginoon na mainit. Magsikap ang lahat, isagawa ang lahat ng ating napapakinggan na pangangaral. Habang napapakinggan pa ninyo, napapakinggan pa natin ang mga tama, mga maayos sa mga aralin na ito. Huwag nating paliwalain, yakapin, pakamahalin,
I-cherish natin ito. Oh, how many times did you pick me up? And each time I will fall short of Your glory, how far will forgiveness abound. And you answered, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you're walking the power of my daily sufficient grace. I've asked you how many times Will you pick me up when I keep on letting you down? Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! We love you so much. Tulungan mo yung mga anak. Bakit natagin ang kinapananampalataya? Tulungan mo ibalik ang kinamunang pag-ibig sa iyo. Kabagan mo kaming lahat, mahal na Panginoon. Ayaw namin na isa man sa amin ay makaulagpos sa iyong mga kamay. Gusto namin kaming lahat magmana ng langit at magmana ng buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. How far the forgiveness abound, and you answered my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Purihin ka, mahal na Panginoon. Si Apostol Pablo maminamahal. 3 times nakipag-usap sa mahal na Panginoon. Ay sabi ng mahal na Panginoon, ang dami kong pinagyaman. Mahal na Panginoon, ang dami kong pinagaling. Sa magitan ng aking pananalangin, mga handkerchief ginagamit niya. May mga langis lang, lumalakad ang mga lumpo, mga kitungin na nagsilinis. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mayroon akong isa, niling sa iyo. Mayroon akong turn of the flesh. Mayroon siyang iniinda sa kanyang katawan. Sabi niya, mahal na Panginoon, ibigay mo naman sa akin. Ito lang ang kailangan ko. Anong sinagot sa kanya ng mahal na Panginoon? Sabi ng mahal na Panginoon, my grace is sufficient for thee, Peter. Paul, ang aking grasya ng pagliligtas, grasya ng pananampalataya na ibinigay ko sa iyo, sapat na napatunayan ni Apostol Pablo na lahat ng ating kalalagayan sa buhay dapat ipagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. We are nothing in this world, and we brought nothing in this world, and we brought nothing pagbalik natin sa ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, sa mga kapatid ko na naunawaan ang ating aralin, manahanawa at manatili sa inyo ang araling ito. Pagyamanin ninyo, i-review ninyo, pagbubulay-bulayan ninyo. Sa ating mga beloved webcast viewers, newcomers, you lead tuners, there are 4 requirements of the gospel. First is faith, second is repentance, third is baptism in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and fourth is baptism in the Holy Ghost. Kung inyong matanggap, if you receive these 4 requirements of the gospel, then you are already a Christian bound for heaven. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Not all people are children of God. But John 1:12 says, but as many as receive Him, to them give He power to become sons and daughters of God. And Romans chapter 8, verse 14, 15, and 16, if you are a son and daughters of Jesus Christ, then you are heirs of eternal life. So kailangan ninyo ng tagapagligtas. Kailangan ninyo ng Diyos. Tanggapin si Kristo. Receive Jesus Christ as your personal Savior. Sumunod kayo sa panalangin. Upo, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit.
Mahal na Panginoon Jesus, ako'y naniniwala sa Ebanghelyo ng Kaligtasan aking napakinggan. Ako'y makasalanan. Tinatanggap kita, aking sarili tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, baguhin mo po ako. Patawarin mo po ako. Tinatanggap kita, aking sarili tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, lahat ng nagsitanggap sa iyo sa hapong ito, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook, dito sa aming pong crowd, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila. Patawarin mo sila sa kanilang kasalanan. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dito sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, kilang beloved children, sa pangalan ni Jesus, sa kainiyang lahat, lahat magsabing Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo manalangin sa iyong mga pangailangan, maminamahal, bilang point of contact. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo at banggitin ang inyong mga karamdaman. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, the Bible says, let your supplication be made known unto God. Lahat ng inyong pangailangan, karamdaman, problema, suliranin, banggitin ang cancer. Anong cancer? Cancer sa bituka, cancer sa abdo, hallelujah, cancer sa tumor, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng propeta ng Diyos, aming dearly evangelist Willie Estrada Almeida, hallelujah, be healed right now, hallelujah, panlalamig, palulupaypay, hindi mo na kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out, hallelujah, be healed, pagkabakla, pagkatumboy, sa pangalan ni Jesus, cast out, complete healing and deliverance. Di mo niya kahirapan. Cast out in Jesus' name. Be blessed, but be spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. In Jesus' name. Complete healing and deliverance we pray. We claim right now in Jesus' name. Vices begun in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. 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 Huwag ninyong tipirin, maminamahal, ang mahal na Panginoon. Si hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay. Hallelujah, praise the Lord. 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 Huwag maging tamad. Dahil yung pagiging tamad ay hindi po yan sa Diyos. Masisipag ang mga anak ng Diyos. Amen. Tumalon, sumigaw, hallelujah, praise the Lord 3 times. Huwag magbibiro. Tanggapin ang katugunan na iyong dalangin. Sa inyo po, sa mga webcast viewers, atin sa YouTube at sa Facebook, sumunod kayo. Pagalingin kayo sa inyong karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. We love you, dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. Lord, great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ulitin ko, maminamahal, sa lahat ng mga ina ng tahanan, sa ating dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, aking beloved sweetheart, Sister Marilis Nier, at sa lahat ng mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Praise the Lord. Brother Alben. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved Lord and preacher, Kuya Bobo Nier. Amen. At marami pong salamat muli sa ating pong napakabait na Diyos na buhay, sa kanyang mga banal na salita na ating pong napakinggan sa araw na ito. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus tayo na po idara kong mga minamahal sa ating pong mga announcement. At bago pong lahat muli, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, day and time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeida family. Sa ating pong lahat na narito, maminamahal,
isang mapagpalang hapon po, mga minamahal. Amen. At muli sa lahat ng mga ilaw ng tahanan. Amen. Especially sa ating pong beloved Mama Dear, ating pong beloved Ate Les, at sa beloved Mother, Nanay, Mama, Mami, beloved Lola, happy Mother's Day po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating mga beloved choir, wala po tayong practice ngayon, mga minamahal. Amen. Wala po tayong practice. Bakit, mga minamahal? Sapagkat tayo po, mga minamahal, ay binibigyan ng pagkakataon. Amen. Nangangasiwa po sa atin, mga minamahal. Amen. Pagkakataon, ma-treat natin yung ating mga beloved nanay. Amen. Madala po natin sila sa kung saan natin sila gustong dalhin. Sa Jollibee, mga minamahal. McDo, mga minamahal. Amen. Nasabihan na po ba natin ng I love you, Mother? Mahal na mahal ko po kayo, Nanay. Nagsabi na po ba tayo, mga minamahal? Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Medyo mahina po, mga minamahal. Parang hindi po talaga nagsabi, mga minamahal. Mahal po ba natin ang ating ina, mga minamahal? Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At mga minamahal, sa darating po na May 28, mga minamahal, ay 7th anniversary po sa dako po ng Kulyon, bunga po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, JMCIM, at open po, mga minamahal, amen. Sa nais pong mag-pledge, mga minamahal, amen. Makikita po natin yung ating pong mga ipinagkakaloob sa gawain ng mahal na Panginoon, amen. Yung tithes and offering, mga minamahal, amen. Ginagamit po yan, mga minamahal, sa paghahayo. Tingnan niyo, mga minamahal, amen. Umingan, marami na pong naging bunga ang San Carlos, mga minamahal, amen. Nasa malalayong lugar pa po, mga minamahal, amen. Palawan, Kulyon, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At sino pa po ang magtutulungan, mga minamahal, amen, kundi ang mga tunay anak na ang Diyos, amen. Wala po mga foreigner, mga minamahal, ibang lahi, mga minamahal, amen. Kundi tayo po, mga minamahal, amen. Mag-pledge po tayo, mga minamahal, amen. Alam niyo po, mga minamahal, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal, amen. Yung mga blessings po natin na dumarating sa atin, i-share po natin yan, mga minamahal, amen. Sumuporta tayo, mga minamahal, amen. Yung mga sa darating na 28, mga minamahal, amen. Ang ating pong mayroon pong lalakad patungo po doon, mga minamahal. Yung pamasahe lang po, mga minamahal, napakalaki ng pamasahe sa barko, mga minamahal. Amen? Makikiisa, mga minamahal, ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mag-pledge po tayo upang tayo po ay pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananamba ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan. Dito po, mga minamahal, sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, Friday overnight worship. Kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence. Araw po yun ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. Manood po tayo ng ating programa, mga minamahal, amen. Kung tayo ay naglalamig, yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen. Manood po tayo ng TV program, mga minamahal, PTBA, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, amen. 10:30 ng gabi hanggang 12:15 na madaling araw po, mga minamahal, amen. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan po sa mga information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo. Amen? May mga katanungan tayo sa ating mga isipan, di natin kayang mabigyan ng kasagutan, mga minamahal, mga gumugulo sa ating mga puso't isipan, lumapit po tayo, mga minamahal. Handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Meron po tayong lay hands, mga minamahal, after ng closing prayer, mga minamahal, sa mga nais magpa-lay hands, lumapit lamang po sa harapan, handa po namin kayong paglingkuran. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen?
maghayo po tayo, hindi lamang kapag may araw po, mga minamahal, ng big events, anniversary, mga minamahal. Amen? Araw-araw po natin, mga minamahal. Amen? I-share ang salita ng mahal na Panginoon. Isama po natin ating mga magulang, mga minamahal, ating po mga kapitbahay, kaibigan, katrabaho, kababayan, bahaginan po sila, mga minamahal, ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At kabilin-bilinan ng ating pong dear and beloved parents in the Lord, mga minamahal, nais natin makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya wag tayong umabsent. Dumalo po lagi, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At agahan po natin, mga minamahal, amen, ang pagdalo upang maka-join pa tayo, mga minamahal, sa papuri, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri. At dumalo rin po tayo, mga minamahal, sa ating pong Bible study, mga minamahal. More praising, more blessing po, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Praise the Lord. Tayo na po tumayo lahat, mga minamahal. Tayo na po tumayo at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamalapang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder. Tayo po manalangin, minamahal, para po sa ating pagtatapos. O mapagpala po namin ang Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon, muli sa maghapong ito na tagumpay na